Ayan guys, good morning everyone. This is May 17 Ilocana again. Nagsasabing good morning. Ayan, iiwan ko naman ang cellphone ko dahil ako ay may naglalaba. Maingay po sila doon. Ayan. Yes. Hello, hello, hello.
tao. Ay, sabay nakalukat ni. Sabay nakalukat. Mapok. Ay, Ay, sa duwa. may salay ng litro. Ay, litro. Kasalo. Ang tugtugod yan ako man ng tinako na. Ay, mga tao. Agyab-laba kami sa kwa. Di ka lang busy si tao. So, awit-awit ko si kwa. Kung pa, di doorbell kami kung kumabiro ka, nakagdapat lang. Thank you.
Ano?